New Manila International Airport ay isa sa pinakamalaking proyekto sa kasalukuyan na ginagawa sa Pilipinas. Itinatayo ito sa malawak na baybayin ng Bulacan na matatagpuan 35 kilometers hilaga ng Maynila. Ang airport na ito ay isa sa pinakamoderno, pinakamahal at pinakamalaking airport sa Pilipinas pag ito ay natapos na. Tinatawag din itong Bulacan International Airport at maaaring maging main airport sa Metro Manila sa hinaharap. Itatayo ito sa 2,500 hectares na bahagi ng Manila Bay na may planong magkaroon ng 4 na runways at expandable ito hanggang 6 na kayang mag-accommodate ng 100 million passengers every year. Bahagi lamang ito ng malawakang reklamasyon sa Manila Bay na may lawak na 12,000 hectares. Ang paligid nito ay magkaroon ng seaports, residential area at industrial zone na itatayo para sa komersyo at turismo. Ito ay magkaroon din ng expressway na layuning mapabilis ang biyahe na hindi aabot ng 30 minutes mula Maynila. Magkakaroon din ito ng access sa ginagawang MRT-7 sa Bulacan. Bagamat may mga ilan na hindi sang-ayon, pero tinitiyak naman ito ng San Miguel Corporation na isa ito sa pinakamalaking pagbabago sa Bulacan. Sa katunayan, may 2 milyon na tonelada na ng basura at burak ang nahakot mula sa ilog sa paligid ng ginagawang airport mula 2021 hanggang sa kasalukuyan. Ang New Manila International Airport ay project ng San Miguel Corporation sa pangunguna ito ni Sir Ramon Ang na may budget na 740 billion pesos. Nakipag-ugnayan din sila sa Jacobs Engineering para sa disenyo ng airport. Sila din ang nagdisenyo sa Changi Airport sa Singapore at iba pang malalaking airport sa mundo. Kasama din sa proyekto ang Buscales Westminster na siyang naunguna sa land development ng airport bago ito tayuan ng mga buildings at mga runways. Pag natapos na ang nasabing airport ay makakapag-produce ito ng libo-libong trabaho sa mga Pilipino, dadami ang mga negosyo, investor at lalong-lalo na ang turismo sa Bulacan.